Ikaw na nanonood as a criminology student, palagi ka pang bumabagsak sa mga exams, palagi ka pang mabababa ang grade mo, palagi bang uh, hindi umaabot sa passing score ang mga quizzes mo or mga assignments or mga recitations. Okay? Ano ba ang ginagawa mo para itaas ang mga ito? Okay? So dito sa video na ngayon mga kaigo, bibigyan ko po kayo ng tatlong tips para itaas ang mga quizzes ninyo itaas pa o lalo na yung mga bumabagsak sa mga exams para naman kayo ay makapasa. Although mga kaigo, marami naman na uh, nagbibigay ng tips dyan, lalo sa internet, itype mo lang how to pass the quizzes, how to pass the exams, marami kayong mababasa. Okay? Ang important yun lang, pag nabasa ninyo mga kaigo, eh, i-apply nyo naman sa sarili ninyo. Ako, I will try to give you uh, more specific tips or tactics, strategy, whatever you call it, para din makatulong. Kasi pag in-apply nyo, ang hindi ko naman sinasabi na pag in-apply ninyo, E, automatic po, tataas ang mga grades ninyo. Okay? It takes a process po yan. Proseso po yan. Okay? So, I will give you three things to remember para ipasa ninyo ang quiz ni ma'am, ipasa ninyo ang quiz ni madam. Para hindi kayo palaging kolelat sa klase ha. So, ang unang-una mga kaigo na palaging nyong tatandaan is know your instructor, know your professor, or know your teacher. Ano ang ibig kong sabihin dito mga ka-igo? Importante po ito ha. Kasi kanya-kanya uh, po in style ang mga teachers sa pagtuturo. Especially sa pagbibigay ng mga quizzes. Tandaan, ang topic natin ngayon is paano itaas ang uh, mga scores ninyo sa mga assessment tasks na binibigay ni teacher, ni professor, or si instructor. So know your teacher. Ibig sabihin, alam mo kung mahilig ba siyang magbigay ng essay. Mag mahilig magbigay ng identification kasi tulad ng nasabi ko, kanya-kanya pong style ang mga teacher sa pagbibigay ng quiz. Merong uh, instructor na mahilig magpa-essay. Merong instructor na mahilig magbigay ng true or false. Merong instructor na mahilig magbigay ng identification and so on and so forth. So, ibig, so on and so forth. Okay? Ang ibig ko lang sabihin mga kaigo, i-study your professor kung ano ang kanyang style. Kasi, halimbawa, ganito. Ang teacher mo, mahilig magbigay ng essay. Tapos, dun ka nag-focus sa pag-study enumeration, enumeration, enumeration. Okay? I am not saying na uh, ganun talaga ang gagawin ninyo. Kasi may mga teacher na mamaya mahilig magbigay ng essay, mamaya uh, identification na naman. Okay? So, alamin nyo ang style ng professor ninyo at dun kayo mag-focus kung saan kayo magre-review. Or... Uh, saan kayo part ng notes ninyo magbabasa. Uh, okay? Yan po ang ibig kong sabihin na uh, uh, know your professor. Just like yung uh, sa intelligence, baga, si father of uh, intelligence si San Chu or San Su. Ang kanyang sinabi is know your enemy and yourself. okay? I-apply nyo yan. okay? Siyempre, hindi nyo lang din kilalanin ang teach style ng teachers ninyo, pati yung sarili ninyo. Okay? Kasi uh, in other words, yung simplest explanation nito mga kayo is, hulaan mo kung ano ang nasa isip ng professor mo, instructor mo na ibibigay niya doon sa quizzes. Okay? Tandaan nyo yan. Okay? Know your instructor. Okay? Uh, number two, mga kaigo, uh, magkaroon kayo dapat ng pre-reading at saka post-reading. Kaya unahin natin ang pre-reading. Okay? Ang babasahin nyo muna, mga kaigo, is yung i-discuss nyo bukas or yung darating na lecture ang tawag po dyan, uh, alam nyo na, advanced reading. So, magkaroon kayo dapat ng advanced reading. Ano ba kasi ang importansya ng uh, advanced reading, mga kaigo? Okay? okay? You must be uh, one step ahead of everybody, of your classmates. Okay? Kasi pag nag-advanced reading ka, may initial knowledge ka na doon sa ilelecture ni teacher, doon sa ilelecture ni instructor. Ibig sabihin, mga kaigo, madali mo pong mag Madali mo pong makuha yung ine-explain ni Sir or ni Madam kasi meron ka ng initial information or initial knowledge pagdating doon sa lecture niya. Okay? Ang post-reading naman ito mga kaigo. Tinuturo ko lagi ito sa my estudyante ko na kapag naglecture naman si Madam, okay, ang nangyari kasi mga kaigo, pag naglecture lecture hindi na binabasa yung ano, binabasa na lang pag may quiz, pag may exam. Ang ni-lecture ni Madam or ni Sir Nung araw na ito halimbawa, basahin niyo po yan ulit mamayang gabi or bukas. Depende po sa availability ng time ninyo. Okay? Para po kasi nga sabi nila, uh, "The mother of all learning is repetition." Okay? Pag binasa mo ulit, talagang it will tattoo to your mind na ito nga ang lecture. So, meron ka ng advance reading, na lecture na, meron ka pang post reading, binasa mo pa ulit. Okay? Napapansin niyo mga kaigo, ang kanta, hindi niyo naman na uh, sinasaulo ang kanta pero na memorize nyo, di ba? Kasi palagi niyo pinapakinggan. Kung palagi mong binabasa ang notes mo, is talagang maintindihan mo. So yan ang pangatlaw. pang pangalawang tips ko sa inyo ha. Magkaroon ng advanced reading at mara magkaroon ng post reading. Ang tao ko kasi diyan 10 minute uh, study habit eh. Okay? 5 minutes dun sa lecture 5 minutes dun sa lecture pa lamang sa gabi yan at sa umaga. Okay? Yan ang pangalawang tips. Ito ang pangatlong tips mga kaigo. This is for me the most important. Okay? Dapat magkaroon kayo ng motivation to learn. Na ngayon, parang ano lang yan, mahal na kotse. Merong driver, kompleto lahat. Pero hindi po yan aandar pag wala po yan, gasolina. Pag sinabi kong motivation, your eagerness to learn. Okay? Ito yung urge na tinatawag na matuto. Kasi maniwala kayo sa akin, you have the potential. Magaling ka sa klase, pero wala kang ganang uh, mag-study. Okay, hindi ka na -cha challenge Wala kang motivation. Kaya, ito yung sinasabi ko na your why. Bakit ka nag-aaral? Dapat, tanungin ninyo ang sarili why, bakit ako nag-aaral? Para kanino? Okay, para sa pangarap, etc. Ito nga tinatawag na why. What is your why in studying? Okay? Your motivation. Alam mo nyo, uh, ang hirap po kasi i-maintain ang uh, motivation. Alam mo, sa first week ng klase, ang motivation mo, ganyan. Pero, as the days goes on, okay, abang lumilipas ang araw, klase, ganyan, ganyan, hanggang ayan, tinatamad ka na naman. Okay? Kasi pag wala kang motivation, talagang tatamarin ka, mo boring ka. So, yun lang naman mga kaigo I hope uh, natuto kayo. Number one, uh, know your instructor. Number two, Uh, you must uh, have an advanced reading and post reading. And number three, you must have your why, bakit, or your motivation. Maintain your motivation, mga kaigo.